Alam ko lahat tayo excited na sa Pasko. Kaya naman, hello Christmas parties and events! Marami ang nakakapansin at nagko-comment sa akin glowing and glass skin. Syempre, alagang Beautyvault Premium Rejuvenating Set yan. Kaya naman, para mas merry ang Christmas, perfect na regalo ang Beautyvault para sa Pasko o sa araw-araw man. Ma-achieve ang natural na aura at ganda. Tunay na kabugera talaga. Kaya Merry Christmas and Happy Glass Skin! Alam ko lahat tayo excited na sa Pasko. Kaya naman, hello Christmas parties and events! Marami ang nakakapansin at nagko-comment sa akin glowing and glass skin. Syempre, alagang Beautyvault Premium Rejuvenating Set yan. Kaya naman, para mas merry ang Christmas, perfect na regalo ang Beautyvault para sa Pasko o sa araw-araw man. Ma-achieve ang natural na aura at ganda. Tunay na kabugera talaga. Kaya Merry Christmas and Happy Glass Skin!